Hello mga KAFIX, for today's video ay magma-manual head cleaning po tayo para matanggal at ma-flushing yung mga tumigas at bumarang ink. At sa pagtatanggal nito, ang problema ay nakasabit at nakalock. Kaya't ang gagawin natin ay i-energize natin, isasaksak natin at i-on. At pag na-i-on na natin, check na. Re-release na po siya sa kanyang pagkasabit. Ayan, madali na lang po natin siyang iusog dito sa open area. Ayan. At samahan nyo na po akong baklasin ito. Let's go! Ayan na nga, nabaklas ko na. At yan po ang itsura niya. At gagamit po tayo ng panglinis na Coke na Mountain Dew. Char. Hindi ko rin alam kung anong klaseng panglinis ito, dahil hiningi ko lang ito sa aking kaibigan. At kung wala kayong ink cleaner na kagaya nito, kahit tubig ay po pwede naman. At kung hindi pa rin kayo kontento sa tubig, gumamit na kayo ng thinner.